Bagong tali. Mailap pa sila, mailap. Pinakabagtik dere. Siplat lagi sa kuha lagi. Isay. Thompson White. Tangkad sa Thompson White. Kilso. Kilso yan, blue white. Gilmore ni Dodong. Ay, sa katalisay, grabe ka bantik. Simgri. Bagong tali, oh, ganda ng mga bagong tali, oh. Ilang piraso pa lang na tali dong. Bagong tali mga kasabong.
murag na ako abusayap, yawa ka. Tingnan ko na yung murag na ako abusayap, yawa ka. Hello mga kamot-mot. Kaso lang ko anak balitrag kagabi eh. Pag naano no, silang sa araw no. Daming mga inahin. Pang breed sa next season. Buko na harvest na yung buko. Yun, may mga sisiw pa doon. Liliit. Tulungkot yung mga sisiw doon. Gubat. May mga kagubatan dito oh. Mga kagubatan. Dagat-dagatan, Manila. Dito kami sa dagat-dagatan, Manila. Sa Maykuan. Sa Tungner Fishport. Dagat-dagatan mi. Shout out mga Lodi Girls. Sa mga taga-dagat-dagatan diha. Mga Shout damper. out sa mga taga-Tondo. Shout out dyan sa mga taga-Tondo na mga damper. Idol, pagpatuloy niyo lang na yan. Yayaman tayo dyan. Mga damper dyan sa Tondo. Daming bayabas. Dari pud gabi Yun yun ang ang biruan lalaki. pud. Ay saba, yawa Kaya ka. nakarudaan Upload diri. naman ako ni Oo, Vistika. daka ni Ari diri sa kuhan. Sa Kain na siya sa mga alaga niya. Painom pala. puso mo ipangunahon Papaya, papaya. Magkandrawa ka. Yan, marami mga ano dito, prutas. Mga istag, bagong tali. Bago cellphone niya si 2080p daw. Asa na yung isa dong? Sabi mo may ayun. Mga bagong tali. Ang ganda ng mga bagong tali. Hardening. Yun, binugbog na. Ganda oh.